So dito niya na itong pila naabot nga. So dito niya natikang din adalat para dalat kanan ano pa ini kanan jeep ko Mr. DIY copper drug naabot nga nit pila tub pa itong dito pastilan 25 minutos in talon ang pila tikang dito ha loyo nga ni dapit adi na makatukal-tukal na yung talon nalibre lang ni ha eh baga mali po nga ulo malilibre lang kita yan ha at least makalibre lang kita sa ka pieces mayroon malibre ito sa kadlaw okay na ito ikiyan. Good morning, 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 good morning. Marong ka tan, malakas ka tan. Ha. Good morning, good morning, good morning. Good morning anak. Good morning everybody. Good morning anak. Ano to ni madaling niya munti-munti niya wala man kapara dinhi. Ano mga makeup artist. So examine ni ina nag-study ka kagabi ano. Ina ni background bagay nag-experiment. Ina ni Landa. Hey, good morning ayo. Pahit yung pag-examine ha. Patron niya na barangay ada ambot kung masingad to kita bagaging kita ko hiray ay naman. Diri ilubuntat kuan inwaw ngadto motor. Oy mapingaga man Edgar. Patron na barangay ada. Ano kaya pangad to? Kaya? Lahat diri ako. Irayo nga ako ngadto baging kita kong video. Ay la yan nag-share ko yan na. Kumusta ka mo? Anak, kumusta? Examine niya na. Okay. Masayaros kita. Payat yung pag-study ha. Uy. Namin ni na. Buwas pa. Ha? Buwas. Taga Tolosa ka ano? Buwan taga Mayorga. Kambalisara. Kambalisara. Welcome to my vlog. Okay na. Shoutout tani kita. Mga taga Asuncion, Kambalisara. Kambalisara na yung gisakyan yan ni. Nakatupa ako kabuinan. Nakatuwa ka po yun? Oo. Para sa makaintip sa baka ni Tanawan. Kambalisara. Ba't ikan Kambalisara? Tarawan na yun kuya. Ha? Tarawan. Malawad ka? Ano ba? Paparangot na lang? Okay lang po. Ano yung tanim ngaran? Juan, Luisito po. Luisito? Oo. Hello ba ni Luisito? Ha? Ni Luisito. Saan kayo kita Luisito? Ha? Oo. Salamat Luisito. Ha? At tuning nga rin. Ganun. Kaya ga. Welcome to my vlog. Okay lang? Ha? Damutin mo yun. Ikaw ikibin na to. Diri. Ano tinangalan? Ganun. Ha? Palupat ka? Ha? Palupat. Ano palupat? Anak niya nila. Mga balik ka. Ano nga rin mo? Ganun. Kenneth? Ano na? Si Kenneth, tanda mo na uyab. Ano? Si Kevin. Ito tayo malat uyab ni Kevin. Ano? Kenneth Kevin. Nagkasabagay ni Kevin. Ano? Ilang pa na. Ikaw Kenneth. Tulot-tulot uyab.
Wala agad. Agad mo siya. Ipaparapol taliwat. Wala agad ipaparapol. Okay. Salamat, Kinit. Kumusta kaya? Ano pa na nag-grade? Grade 8. Uy, okay ito. Iti yan. Nalibre lang ni ha. Okay, baka mali po nga ulo. Malilibre lang kita yan ha. At least makalibre lang kita sa ka, pieces. Ngayon at malibre ito sa kadlaw, okay na ito. Iti yan. Grade 8 ba daw? Na-skillan mo pa eh. Opo. Kaya natin sa amin. Siguro may 7 to 9? Tapos rin na niyo klase. Bangin. Tub-tub lang ka mo yan ang may ano. Opo. Huwag ito, mga June na. Ano yun, sigal tigapinin, tigainin. Kasakayin ka na lagapinin. Ano ka, tigain ka. Mabuti ulit mo ninin. Tigain ka. Nauli ka na. Tiri. Awa naman, may da ka sasakyan tibalik. Ati ka di. Adin libre. Oy. Adi rin pagsakay ano. Salamat kiyan. Uy, welcome to my vlog. Okay la. Opo. Ala, may da ka Facebook. Opo. Don't follow me ha. Yes po. Don't follow me. Don't follow me. Alagat yes po. Ano ba ito na no? Bakit damot estudyante? Din kung dito. TNHS. O din yan no? Yes po. Whoop! Whoop! Thank you kayan. Yes po. Wala agad yes. Taga-Asumpcion nganan, munisipyo. Hay kita munisipyo Prente. Yes po. Dito may plaza. No. Kalsada lang. Muna tayo na ito, munisipyo tapos agad, okay? Let's go. Thank you yung ato ha. At least nakadugang doon ito akong vlog. Hindi kita ibso. Hoy! Babalikan ko tulo. Adi nakadaling doon na liwat. Babalikan ko tika tulo. Balikan ko. Lobig nakadua. Uy, mapingat aga. Nakadali. Nakadaling duwa. Ayan, yun lang. Ayos, ayos. Shoutout tayo mga taga-Ibso. Welcome to my vlog. So dito niya na. Itong pila naabot niya. So dito niya na. Tigang din eh. Adalat paradanit. Kanan ano pa yun eh. Kanan jeep ko. Mr. DIY. Copper drug. Naabot nga ni pila. Tub-tub. Itong dito pastilan. May kinabuhi itong again wawano. Adi dinugang. Gulat lang itong talo nila tumarawas. Diba na prepara itong pila nala kay Sor sigurado. Kaya kasi bagang magliniyong-liyong ka. Magliniyong-liyong ka. Piperdiyong ka itong imo battery. Laban talon. Awari ka nga nilibangan. Kanya-kanya lang libangan. Ato pwede ka man maklo. Adi Rustoria kung ano la. Ikaw to nyo gaano ka man. Muro pa yun kisa pinanlibak. 25 minutos in talon ang pila tikang dito ha loyo nga ni dapit adi na makatukal-tukal na yung talon. Alagat sir adi na ko alagat sir ni mano adi na adi na ko no may na nagkahawas may dinita amon kinabuhi adto damo nagkahawas madara pa kadinado at ako. Oh, nakachamba kami. Lo, ganyan kita ibso.
Ya, di na maya. Kanina, ginihinulat namin ka magkawas. Kumusta ka mo, mga sangkay? Pumati ko dito sa... Kasakay ko na yung ano? Sakay, welcome to my vlog, anay. Hello guys. Hello guys. Welcome to my life. Talag dito boss. Ha? Natalag ba? Hindi, relay. Recorded earlier. To be posted later on. Ano din channel boss? Sangkay Tonyo. Isang sa ito niya ada FB. Oh, FB, Sangkay Tonyo. An alien. Swerte ko dyan sa ito. Oh, an alien, sangkay mga engkanto. Ha? Please follow me. And I will follow you. May na ka mo YouTube. Maray mga viewers. Wow, mga viewers na. Ipso kita, ipso. Salamat sa iyong aduha. Alas 10 na. Makakuha naman kita. Makagarahe naman kita. Alas 10 na. Oh, ma-edit naman kita, ma-edit. Ganyan ang aga. Okay. Uy, oh, di emergency.